Magandang araw po sa lahat. Ito po si Attorney Enzo Recto, ang founder at national chairperson ng Bunyog Pagkakaisa. Marami pong nagtatanong sa akin. Attorney Enzo, ano ba talaga ang mga paninindigan ng Bunyog Pagkakaisa? Sasali ito sa party list elections, isa itong national political party. Ano ba ang mga paninindigan uh, nito? Bilang isang national political party, isang uh, importanteng usapin na dapat uh, malinaw sa mga kasapian uh, nito ay yung uh, sagot sa katanungang, ano ba ang plano ng bunyog? Ano ba ang paniniwala ng bunyog sa sitwasyon ng Pilipinas? Bakit ba... Matagal ng panahon hanggang ngayon hindi pa rin umuunlad ang Pilipinas at hirap ang kabuhayan ng mga Pilipino. Kapag tinatanong ako ng ganyan, sinasabi ko, medyo mahaba talakayan yan. Pero uh, kung susumahin, may tatlong pangunahing dahilan ang problema ng Pilipinas. Una, yung pre-industrial na kapitalismo at ang problemang ng agraryo. Pangalawa, itong imperialismo ngayon ng China, at dati na, yung sa United States. At syempre yung pangatlo, alam na natin na malala na talagang problema, matagal ng problema ng Pilipinas. Ang korupsyon at sistemang trapo o itong tinatawag nating traditional na politika. Ito yung tatlong mga pangunahing dahilan ng problema ng Pilipinas. Hindi natin yan kakayahing pag-usapan sa isang talakayan tulad ngayon. Ma, ngayong uh, dito sa seri na to, dito sa talakayan kong ito, ito lang muna yung tatalakayin ko, itong unang bahagi. Yung tungkol sa pre-industrial na kapitalismo at problemang agraryo. O mas maikse, sabihin nating pikpa. Ipapaliwanag ko kung ano ito. Ano ba ang pre-industrial na kapitalismo? At ano itong problemang agraryo? At bakit natin sinasabing ito ang una sa tatlong pangunahing dahilan bakit hindi umuunlad ang Pilipinas. So unahin po muna natin itong pre-industrial na kapitalismo. Ipaliwanag natin, anong ibig sabihin ng pre-industrial na kapitalismo? Sa pre-industrial na kapitalismo, laganap na ang mga negosyo at nagahari na ang kapital, pero hindi pa rin ganap na industrialisado ang bansa. Wala pang maunlad na industriya ng bakal Walang pagawaan ng mga sasakyan, barko, eroplano, heavy equipments at mga makina at iba pang mabibigat na industriya o yung tinatawag nating heavy industries. Kumbaga, may kapitalismo na dahil nandiyan na yung salapi, nandiyan na yung mga negosyo. Pero bakit sinasabing pre-industrial? So pag sinabi nating pre-industrial, hindi pa siya industrialisado. Hindi pa siya industrial na bansa pre-industrial pa lang. Kumbaga papasok pa lang. Bagamat nandiyan na yung salapi, nandiyan na yung kapangyarihan ng kapital, nandiyan na yung pangingibabaw ng mga kapitalista, pero hindi pa rin nagiging ganap na industrial. Kumbaga nasa pintuan pa lang, paparating pa lang doon. Yun yung tinatawag nating pre-industrial. Dito nga sa definition natin, totoo, laganap na sa Pilipinas, may mga negosyo na, may mayroon ng kapok pagahari ng kapital, kahit nga sa mga baryo mayroon ng mga tindahan, 'di ba? Mayroon ng mga negosyo. Pero bagamat may mga negosyo na, bagamat may kapital na, nandiyan na 'yung kapitalismo na kapasok na sa Pilipinas, pero hindi tayo matuturing na in, maunlad na industrial ng bansa na bansa na tulad ng South Korea, ng Taiwan, lalo naman ng Japan ng Europe ng mga bansa sa Europa, ng Canada, ng US, hindi taleyo matutulad sa mga bansang ito. Bakit? Dahil wala tayong mga industriya ng bakal, wala tayong pagawaan ng mga sasakyan, wala tayong pagawaan ng barko, eroplano, mga heavy equipments at mga makina at iba pang mabibigat na industriya. Kaya tinatawag nating pre-industrial na kapitalismo. Paghambingin natin kasi may dalawang termino dyan eh, pre-industrial at industrial. Paano natin paghahambingin 'yan? Anong ibig sabihin ng uh, anong ibig sabihin ng pre-industrial na kapitalismo? Ang ibig sabihin ng pre-industrial na kapitalismo sa mga kanayunan o rural areas ay laganap na ang, ay laganap na pa ang problema sa lupa at atrasado pa rin ang mga paraan ng pagsasaka. Ibig sabihin, ah, bagamat mayroon na tayong kapitalismo, pumasok na 'yung mga in, mga ano, pumasok na 'yung mga negosyo, pero kung titingnan natin sa mga baryo, atrasado pa rin. Walang well, ah, nagana pa rin 'yung problema sa lupa. Marami pa rin mga magsasaka ang walang sariling lupa. At kahit 'yung sa pagsasaka, kung sa ibang bansang mauunlad ay makina na ang mga gamit, dito sa Pilipinas, mga araro, suyod, at kung gumagamit man ng mga makina, mga tracer hand tractors, hindi mga malalaking hand tractors, hindi malalaking tractors at tracers, kundi mga hand tractors nga. So, atrasado pa rin ang pagsasaka. Sa mga kalunsuran, mayroon ng mga negosyo, pero ang mga ito ay pangkalakalan lamang trading. Halimbawa, mga hardwares, mga restaurants, mga may mga malls totoo pero ganito ang klase ng mga negosyong nasa siyudad walang mga malalaking negosyong mga pagawaan ng mga makina may mga manuf manufacturing na totoo ibig sabihin uh, mayroon ng mga pabrika pero anong klase ng mga pabrika o pagawaan pagawaan ng alak sigarilyo pagkain at iba pa walang mga pagawaan ng mga mabibigat na industriya yan yung sinasabi nating pre-industrial na kapitalismo. Ano naman ang ibig sabihin ng industrial na kapitalismo? Sa industrial na kapitalismo, may mga mabibigat ng industriya o kaya mga heavy industries tulad ng industriya ng bakal, pagawaan ng mga barko, eroplano, sasakyan, heavy equipments, mga makina at iba pa. So, kapag ginaghambing mo yung pre-industrial na kapitalismo sa industrial na kapitalismo, agad-agad masasabi natin na ang Pilipinas wala pa siya doon sa industrial na kapitalismo. Nandito pa, tahil, pa lang tayo sa pre-industrial na kapitalismo. At ang bunga, ang dahil dyan, ah, dahil sa sitwasyon na yan, laganap, ah, laganap ang kahirapan sa Pilipinas. Laganap na ang mga negosyo at kapital sa Pilipinas pero hindi pa rin ganap na napapaunlad ang kapitalismo sa, sa ilang mga lugar ay parang maunlad na ang Pilipinas pero ito ay putak-putak lamang. Ang malawak na bahagi ng Pilipinas ay atrasado pa rin at di maunlad. O, tingnan nyo po dyan sa picture yung pinapakita ko. Tingnan nyo na lang yung Makati. Yung sa kabila may mga matataas na buildings. Pero yung mismong mga batataas na yan na building sa paligid ng Makati, yung Simbo, Rimbo, Pimbo, squatters area yan. Kahit yung kabila, yung Bonifacio Global City, maraming malalaking buildings, pero pagsakting kabilang bahagi na niyan, sa kabila na ng Pasig River, makikita mo ang daming squatters, ang daming mga, uh, uh, makikita mo yung totoong sitwasyon na ang Pilipinas hindi pa rin maundlad. Diyan palang makikita na natin na, hin na hindi pa talaga maunlad ang Pilipinas. Bagamat may makikita tayong putak-putak, Bonifacio Global City, Uh, yung yung Makati mismo bilang sen, bilang financial district ng Pilipinas uh, yung uh, dine-develop ngayon ng mga lugar sa yung sa May Mall of Asia totoo magaganda ang buildings pero hindi yan hindi yan ang buong Pilipinas napakaliit na bahagi lang yan ng Pilipinas yan po ang totoong sitwasyon natin kaya ngayon ito pa ang sitwasyon natin wala pa rin tunay na industrialisasyon ng Pilipinas. Nananatili itong walang mga mabibigat na industriya. Tingnan nyo po yung nakikita nyo sa picture. Yang nasa picture, yang nasa kaliwa, tunawan niya ng bakal. Tunawan ang bakal. So yung, yung uh, diyan po, tinutunaw yung bakal, tapos ginagawa siyang mga, yan na, yun, yan na yung mga bakal na, na ano na, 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 na process na. Matapos matunaw, pinuporma na, ang bakal. So yan po nakikita natin sa kanan. So napaka-importante nung industriya ng bakal. Kasi mula sa industriya ng bakal, diyan na po tayo nagkakaroon ng pagawaan ng mga barko. Tingnan nyo po sa kaliwa. Ito sa South Korea, tingnan nyo, Hyundai. Yung Hyundai, pagawaan yan. Gumagawa yan ng mga kotse. Gumagawa yan ng mga barko, ng mga eroplano, ng mga heavy equipments sa uh, South Korea. Ang yan 'yung sinasabi nating industrial na kapitalismo. May mga pagawa, mayroon na silang industriya ng bakal at mayroon na silang pagawaan ng mga barko, may mga pagawaan ng sasakyan, yan automob automobile industries. Yan po 'yung sinasabi nating industrial na kapitalismo. Sa Pilipinas, wala pa ring tunay na industrialisasyon. Nananatili nan pa rin itong walang mabibigat na industriya o mga capital goods industries. Kaya anong nangyayari? Dahil walang tunay na industrialisasyon, sobra-sobra ang kakulangan uh, ng mga trabaho sa loob ng uh, bansa. Marami ang nangingibang bayan o tinatawag nating overseas Filipinos. Kaya kung titingnan natin, ano? Kung titingnan natin, wala tayong industriya ng bakal, wala tayong pagawaan ng mga barko, eroplano, kotse, sasakyan, Iba pang sasakyan, heavy equipments, computers, cellphones, wala. Kahit nga ordinaryong calculator, wala tayo. At dahil wala tayong mga ganito, wala tayong malalaking industriya sa Pilipinas, marami ang walang trabaho, nangingibang bayan. Tingnan nyo yan sa nakapila dyan. Yan yung mga job fair. O yan, nagahanap ng trabaho yan. Pero yung naghahanap na yan ng trabaho sa job fair, ilan, ilan lang ba dyan ang makukuha? Siguro sa sa 3,000 na yan na nakapila sa job fair, ang makukuha lang ay 500. Mas ng 1,000. May mga trabaho man ang mga Pilipino, pero mga construction workers na siso na lang. Dahil siso na lang, mababa ang sweldo at pagkatapos niyan, wala na naman silang ibang trabaho. Yan ang problema ng Pilipinas. Bakit? Ano? Bakit? Dahil nga wala tayong industriya. Imagine natin kung mayroon tayong pagawaan ng barko tulad niyan. Sa isang pagawaan lang siguro ng barko, mga mga ano na, 50,000 ang manggagawa ang mai-employ diyan. Mga mga mga, mga 50,000 na sigurong manggagawa ang mai-employ diyan. So wala tayong ganyan, ano? Wala tayong ganyan. Wala tayong mga, mga pagawaan ng industriya. Yung nasa Laguna, yung nasa Laguna na pagawaan ng sasakyan, yung Toyota at Honda, assembly plant lang yon. Mga pyesa galing ng Japan, Toyota at Honda, dinadala sa Kanlubang, dinadala sa Santa Rosa, tapos doon ina-assemble. Hindi talaga yon pagawaan ng sasakyan. Assembly plant lang. Asim Kung baga, ilan lang naman ang may play, emple doon. Yung mga pyesa ng Toyota at Honda, doon pa rin naman ginagawa sa Japan. Yung mga pyesa ng, uh, ng Hyundai, yung kotse na gawa ng Hyundai sa Korea, dinadala dito piyesa-piyesa. So wala rin, ano, na naunawaan nyo mga kababay. Hindi talaga tayo uunlad sa ganitong sitwasyon. Ano? Hindi tayo uunlad. Marami talaga ang walang trabaho. Ang nakakalungkot diyan kung iisipin, ang mga gumagawa niyan sa ibang bansa, ang mga nagtatrabaho niyan sa pagawaan ng kotse, pagawaan ng barko sa ibang bansa, mga Pilipino rin. Sino bang mga ano sino bang mga nagwiwilding diyan sa pagawaan ng barko ng Hyundai sa South Korea, mga Pilipino? Yan yung ano, yan yung totoong sitwasyon ng Pilipinas. Maraming walang trabaho. Kaya nga karamihan ng Pilipino nandoon sa ibang bansa, nangingibang bayan, naghahanap ng trabaho. Ay kung mayroon bang mga trabaho dito, mayroon trabaho dito, bakit pa sila mangingibang bansa? Bakit pa sila manging ibang bayan para maghanap ng trabaho, mahihiwalay lang sila sa pamilya? Yan ang problema ng Pilipinas. Maraming unemployed. Ngayon, ano bang mga negosyo mayroon sa Pilipinas? Ito, tingnan nyo to mga malls. O yan, SM, Ayala Malls, yung nasa baba, yung nasa taas, sa kanang bahagi, Robinson's Mall yan. Tapos yung nasa baba, sa kanang bahagi, Vista Mall, Sino bang may-ari ng SM Mall? Si Henry C. Sino bang may-ari ng Robinson? Si Gopong Way. Sino may-ari ng Ayala? Di si Ayala. Ng Ayala Malls? Di si Ayala. Sino bang may-ari ng Vista Mall? Di si Villar. Yan yung ano, yan yung mga malalaking ano dito, mga mall sa Pilipinas. Ngayon, uunlad ba ang Pilipinas kung ganyan klase ang mga negosyo sa atin? ah, <laughs> uh, uunlad ba ang Pilipinas kung ganyan ang mga negosyo? Totoo magandang tingnan ang maraming malls. Totoo magandang tingnan kasi gumaganda naman tingnan na may mga malls tayo. Sa katunayan, sikat na sikat ang Pilipinas dahil isa tayo sa mga bansang maraming malls. Pero hindi uunlad ang Pilipinas kung ganyan ang klase ng mga negosyo. Ano pang negosyo mayroon tayo? Yung mga ano, pagawa mga construction ng mga resorts, construction ng mga condo units, 'yun uh, mayroon tayo noon. Tapos mayroon tayong ano yung mga BPO, Business Process Outsourcing, call centers tong na nakikita niyo sa kanan. Yan yung ano natin. Bukod sa mga mag, Bukod sa uh, nagninegosyo ang mga lalaking kapitalista. Itong mga malalaking kapitalista ay nagninegosyo rin sa mga resorts, sa mga hotel, sa mga condo pinagmamalaki rin ng gobyerno ang paglaganap ng mga call centers, yung mga BPOs nga. Maganda ba itong mga negosyong ito? Totoo naman, nakakatulong naman 'yan na makadagdag ng uh, i ng trabaho sa Pilipinas, nakakadagdag naman 'yan sa pag ng ekonomiya. Pero ang mga negosyong ito ay hindi naman magpapa industrialisa sa Pilipinas. Baka matlimbak limpak na tubo pa rin ang nakukuha ng mga ng mga may-ari nito mayroon din tayong uh, mayroon din tayong mga lokal na pagmamanufaktura o lokal na manufacturing tulad ng paggawaan ng alak, ng sigarilyo, ng tabako at saka mga ano, mga processing ng uh, manok at iba pang mga pagkain. Bagamat kakailanganin din ang mga ito, ang mga ito ay hindi mabibigat na industriya na magpapa ng Pilipinas. Alam naman natin, oh, 'di ba? Mayroon tayong Tanduay Distilleries, oh, oh, Ano 'yan? Uh, pagawaan ng ano, uh, manufacturing ng alak. Mayroon tayong Universal Rubina Corporation na pag-aari ni Gokong Wei yung mga mga noodles, mga chichirya, mayroon tayo niyan. Uh, mayroon din tayong uh, mga processing ng manok, processing ng mga karne, mayroon tayo niyan. Pure Foods, Swift, uh, marami 'yan. O, totoo, mayroon tayo niyan. At kailangan din natin 'yan. Pero hindi naman uunlad ang Pilipinas kung ganito lang ang mga negosyo natin o yung mga pagawaan. Hindi rin uunlad ang Pilipinas kung call centers lang. Hindi rin uunlad ang Pilipinas kung malls lang ang nandyan. Ang kailangan natin ay ito. Ito, industriya, mga, mga kababayan. Kailangan natin ng mabibigat na industriya, ng heavy industries. Kasi ito yung magbibigay ng maraming trabaho. At ito rin yung magbibigay ng trabaho na mataas ang sweldo. Ito yung wala tayo, ito yung mayroon yung ibang bansa. Kaya tinatawag tayong pre-industrial, samantalang sila ay industrial. Yan po ang sitwasyon ng Pilipinas. Ngayon, ah uh, ipagpatuloy natin. Kaya ba natin na magtayo nito? Ano? Kaya po ba natin magtayo nito? nitong industrial industriya ng bakal, ano? Kaya ba natin ito? Kaya ba natin magtayo ng industriya ng bakal? Ang sagot, oo. Bakit? Bakit? Dahil ano bang ginagamit sa pagtunaw ng bakal? Syempre mga mineral. Ngayon, mayaman ba ang Pilipinas sa mineral? Syempre, marami tayong minahan ang mga iron, chromite, manganese, galing yan sa Pilipinas. Ha? Ang iron, chromite, marami yan sa Pilipinas, manganese. Doon lang sa Mindanao, makikita nyo, Surigao del Norte, ah, ang dami doon, naminahan. Ha? dito lang sa Bicol, may mga minahan sa Masbate, may minahan sa Camarines Norte. Napakayaman ng Pilipinas. Napakayaman natin sa minahan. Mga iron, chromite, manganese, Marami tayo niyan. Gold, silver, lahat ng mga mineral mayroon tayo. Ngayon, <laughs> ngayon, ah uh, ang, ang problema natin, kinukuha lang yung ating mga minina ng na, mga namiminitang manganese, iron at chromite, dinadala sa China, dinadala sa Japan, dinadala sa Korea, dinadala sa Canada, dinadala sa US, dinadala sa Europe. Dinadala doon sa mga mauunlad na industrialisang bansa. Doon nila tinutunaw. Itong ganito, tunawan ng bakal, sa kapagawaan ng bakal, nandun sa ibang bansa. Pati yung paggawa niya ng mga barko, finished product, kotse, nandun din sa ibang bansa. Dadalhin sa atin, yari na. O oh, yan ang problema ng Pilipinas. Yan ang problema ng Pilipinas. Mga kabunyog, mga kababayan. Mayroon sana tayong raw materials, mga materyales, nakailangan para sa bakal kasi nandito yung chromite, nandito yung source ng iron. Mayaman tayo sa mineral. Ang problema, kinukuha yan ng mga dayuhang mayayamang bansa dinadala sa bansa nila yung mga namiminang iron, chromite, manganese. Doon yan tinutunaw kasi nandun yung tunawan ng bakal sa bansa nila. Nandun din yung pagawaan ng bakal at nandun din yung pagawaan ng mga finished products na barko, eroplano, makina, kotse. Dadalhin dito sa atin yari na kung may dadalhin man ang kotse ng Toyota at Honda sa Santa Rosa at Canlubang, mga pyesa, ia na lang. Ilan na lang ba ang mai-employo doon? Pukunti. Imagine ninyo, kung ang mga namimina ng na mga mineral, na mga iron, chromite, ay dito na rin tinutunaw, linuluto, tinutunaw na bakal, dito na rin ginagawang mga bakal, mga angle bars, dito na lahat ginagawa, at dito na rin gumagawa ng kotse, ng barko, ng eroplano. Imagine nyo mga mga kabunyog ang pag-unlad ng Pilipinas. 'Di ba? Ganyan. Ngayon, ang tanong, mayroon bang kapital? Mayroon bang kapital ang Pilipinas? Mayroon. Oh, tingnan niyo ito. Ano ba 'yung makikita natin diyan? Ano? Ang makikita natin dito, ito 'yung Forbes list. Ito 'yung listahan. Medyo luma na ito, 2019, pero makikita natin dito 'yung mga pinakamayayaman sa Pilipinas. Sino ba ang nangunguna diyan? Si Manny Villar, number one. Number two, nakikita natin, John Gokongwei. Sino ba yung pangatlo? Tingnan natin. Ang pangatlo, si Enrique Razon. Ang pangapat, si Lucio Tan. Yan, yan yung mga mayayaman. Panglima, si Tony Tan Kakchong. Panganim, si Ramon Ang. Oh. Ngayon, ilang bilyong dolyar ba ang pag-aari niyan? bilyon-bilyong dolyar ang pag-aari, ay bilyon-bilyong peso. Ha? Dito, ilang bilyong dolyar ba ang pag-aari ni ano, 5.5 billion. 5.5 billion dollars ang pag-aari ni Manny Villar, nagtatap siya. Ngayon, kung titingnan natin 'yan, ilan na 'yan sa peso? Napakalaki na niyan. Napakilakan napakalaki na niyan kung sa peso. Ibig sabihin, mayroong kapital ang mga Pilipino kasi itong ang sila Bilyar, sila sila Razon, sila Gokongwei, sila Henry C nasa top na list ng mga mayayaman sa Asia. Kahit nga sa mundo, pasok sila doon sa top 50. Ibig sabihin, napakarami nilang kapital. Pero bakit hindi sila nagtatayo ng mga industriya? O, ano bang tinatayo ni Bilyar at sa kanihin Risi at sa kanigokong Gokongwei? Ito, ang tinatayo ni Villar ay Mall, Vista Mall. Ang tinatayo ni Henry C ay SM. Ang tinatayo ni Ayala ay Ayala Mall. Ang tinatayo ni ni Gokong Wei ay Robinsons. O, ano pang ang mga tinatayo nila? Bangko. Ano ba ang bangko ni Henry C? Bangko di Oro at China Bank. Ano ba ang bangko ni Ayala? BPI. Ano ba ang bangko ni Gokong Wei? Robinsons Bank. O, yan yung mga bangko nila. Si Yuchingko, RCBC. Yan yung yan yung sitwasyon natin mga mga kabunyog, no? Mga kababayan. Hindi tayo a aasenso kung ganito ang Pilipinas. Hindi pwedeng uh, ano, bakit hindi? Iyon yung balik natin sa tanong. Bakit hindi nag invest sa ganito sila Villar, sila Henry C samantalang napakalaki naman ng kanilang kapital. Ma napakalaki ng kanilang pera. Bakit hindi nag invest sa industriya ng bakal? Sila Ayala, sila Bilyar, sila Razon, sila Gokongwei, sila Si. Bakit hindi sila nag invest sa pagawaan ng bakal, pagawaan ng kotse, pagawaan ng barko? Bakit? Dahil, dahil, ang pag-invest dito ay malaking kapital ang kailangan. Kaya naman nila kasi may malaki silang kapital. Pero ang isa pang problema dyan, sila Bilyar, sila Henry Si, sila Gokongwei, sila Razon, sila Ayala, sila ay mga hindi makabayan. Ang iniisip nila, ang importante, mayroon silang malaking tubo. Yayaman sila ng malaki. At kapag naman mo lang itinayo nila, yayaman din naman sila eh. <laughs> yayaman din naman sila sa mga mall. Sobra-sobra din ang yaman nila dyan. Mabilis pa ang balik ng kanilang investments. Kung mag invest sila sa pagawaan ng bakal at barko, matagal ang return ng investments. Yung ROI, yung return of investments, matagal. Ha? at malaking kapital ang ini-invest nila diyan. Dito sa mga malls, maliit la ma, ano, mabilis ang return ng kanilang kapital. Pag naitayo na yung mall, may magrerenta na, balik na ang kanilang kapital. Ganon din sa mga call centers at condominium units. Ganon din dito sa mga pagawaan ng mga ano processing food processing, mga alak. Diyan, diyan na lang sila nag uh, nag-iinvest. Pero kung gusto talaga nilang umunlad ang Pilipinas, kahit matagal ang balik ng investment nila, mag invest sila dito dahil ito yung kailangan ng Pilipinas. Pero kailangan kasi na makabayan ka. Kailangan patriotic ka eh. Ang problema, walang patriotism, walang nationalism, ang mga mayayamang negosyante sa Pilipinas. Makasarili sila. Tama po kayo. Ha? Tama po kayo. Yan po ang totoong problema ng Pilipinas. Kaya... Uh, malungkot po talaga. Malungkot. Ito yung problema. So, ang tabalik tayo dun sa uh, tinatalakay ko. Mayroon ba tayong kapital? Mayroon. Nitong sa kaliwa, nakikita nyo yung top 10 sa pinakamayayaman, bilyon, bilyon, kung ilang daang bilyong peso, mayroon sila. Kaya nilang magtayo ng mga industriya. Pero bakit nila hindi ginagawa? Kasi nga, uh, ayaw nila. Mas gusto na nila sa mga malls, sa condominium units, sa... Mas gusto na nila sa mga bangko, mas gusto nila yon. Pero hindi yon ang magpapaunlad ng Pilipinas. Kaya kung ang iniisip nila pagpapaunlad ng Pilipinas, mag invest sila sa mga industriya, sa mga heavy industries. Kasi yun yung magkikreate ng jobs talaga. Kapag naka, na, nagkaroon tayo ng mga malalaking industriya, hindi na pupunta sa ibang bansa ang mga Pilipino. Pero hindi nga ganun ang iniisip ng mga mayayamang negosyante sa Pilipinas. Yung mga malalaking mayayamang negosyante. Ano? Hindi yon. At isa pa, isa sanang malaking makakatulong para magkaroon tayo ng industriya, ang gobyerno mismo. Ang gobyerno mismo. Sa katunayan, ang gobyerno ay maaaring mag-invest sa mga indus sa industriya ng bakal. Ibig sabihin, yung pagawaan ng bakal ay gobyerno ang magmay-ari. Pero, kailangan siyempre ang gobyerno hindi korap. Kasi kung tulad din yan nung panahon ni Marcos, na totoo nga, pag-aari ng gobyerno yung National Steel Corporation, pag-aari nga ng gobyerno yung mga negosyong tulad ng MWSS, Philippine Airlines, PLDT, pag-aari yan ng gobyerno, LRT. Kung pag-aari nga yan ng gobyerno, pero corrupt naman yung mga nakaupo tulad ni Marcos, wala rin. Dapat pag-aari ng gobyerno yung mga negosyo na yan, at the same time, dapat ang nakaupo, hindi mga corrupt. <laughs> yan po ang totoo. Ah? Kaya yan yung ano natin. Ngayon sasabihin natin ah, ah masyadong nagre-require ng malaking kapital itong iniisip nating industrialization. Pero yan kasi yung nandito sa Pilipinas eh. Nandito sa ang nandito sa Pilipinas mga mineral, diyan tayo mayaman. Yun yung i-develop natin. Yun yun dapat eh. Mayroon na tayong source ng mga manganis, ng iron, ng mga mineral. O dito natin, gawin nating bakal. Pag natunaw na natin, gagawin nating mga sasakyan, heavy equipments. Diyan talaga tayo uunlad kasi yan yung potential natin. Yan yung yan yung yaman na mayroon tayo. Ngayon, mayaman naman sana ang mga mayayamang kapitalistang Pilipino. Ang problema hindi sila nag invest sa mga negosyo na yan. Ganon din ang gobyerno. May pera ang gobyerno, kaya lang napupunta sa korupsyon. Imagine niyo na lang mga kabunyog. Halimbawa, yung budget ng pagsas ng pagsasayos uh, ng train galing ng Manila to Bicol ay 10 billion. Sasabihin ng gobyerno, wala tayong budget ng ganon. Kaya hindi magagawa yung train galing ng Manila to Bicol. Wala ba tayong 10 billion pesos? Ay bakit yung farmali? 12 billion nga, isang kontrata lang yun eh. So yun, paano natin sinasabing hindi natin pwede, hindi ka, natin kayang magtayo ng mga uh, ng mga industriya, hindi natin kayang magpaunlad ng Pilipinas. Kaya nating magtayo ng tren galing sa Manila to Bicol. Bakit na hindi delay ang pagtatayo ng tren galing sa Manila to Bicol? Ang sabi, wala tayong pera kasi 10 billion pesos daw ang kakailanganin. Wala ba tayong 10 billion pesos? Mayroon. Ilan ba yung nakurap doon sa ano? Nakurakot doon sa PDAP scam ni Napules na kinurakot nila Enrile, really, nila Revilla at Jingoy. ba diba? 10 billion din yun. Ilan ba ang sangkot na pera sa transaksyon na ito ng formally? 12 billion. So, ibig sabihin marami tayong pera. Kaya lang nauubos sa korupsyon. <laughs> yan po ang totoong nangyayari sa atin. Yun yun. Kaya, kaya yun po ang ano natin. Yan ang problema ng bansa natin. Ano? Ngayon, ah, ito yung mga negosyong tinatayo. Ito yung mga negosyong tinatayo sa Pilipinas, call center, hindi tayo uunlad sa ganyan. Iilan lang ba ang makakapasok sa call center? Iilan na trabaho lang yan. Pangalawa, ang mga nagpapasok dyan, kawawa nga yung kalusugan nila kasi gabi sila nagtatrabaho. Pag umaga, mga tulog. Makakatulong na rin yan. Makakatulong na rin ang call centers, tulad ng na nakikita natin sa picture, makakatulong na rin na mayroon tayong mga pagawaan siyempre ng pagkain. Kailangan siyempre, pagkain yan eh. Uh, uh, pero mas ito yung kailangan natin. Ito yung lagi kong pinupunto. He, mga totoong industriya. Capital goods industries. Ito yung kailangan natin. Kaya yan po, ano, uh, mga kabunyog, mga kababayan. Tinalakay ko ito kasi maraming nagtatanong sa atin. Maraming nagtatanong. Attorney Enzo, ano bang ideya mo? Ano bang ideya ng Bunyog? Ano bang dahilan Ba't hindi tayo umuunlad? O yun yung tanong ng marami, ano? Ha? Ah? Mara yung tanong ng marami. So diniskas ko na ngayon, ang unang problema ng Pilipinas, yung diniskas ko ngayon, ito pre-industrial na kapitalismo. Ano? Pre-industrial na kapitalismo. Mayroon na tayong kapitalist kapitalistang sistema may mga negosyo na, nandiyan na yung paghahari ng kapital, ng salapi, pero hindi pa rin tayo nagiging ganap na kapitalista. Bakit? Wala pa tayong mga totoong industriya, yung mga heavy goods industries, yung capital goods industries. Mayroon tayo mga malls, mayroon tayo pagawaan ng alak, sigarilyo, hindi tayo uunlad doon. Bagamat nakakatulong yan, kailangan din yan, pero hindi tayo uunlad dyan. Yan po ano, ah, Call center is just a band aid to the economy. Tama po yan. ba? Diba? Kaya, so naunawaan nyo na po, ano? Naunawaan nyo na kung naunawaan nyo na uh, kung bakit hindi umuunlad ang Pilipinas, ano? Sabi ni sabi ng iba ng marami, bakit hindi umuunlad dahil daw sa korupsyon. Totoo po 'yan. Actually, sabi ko nga sa introduction ko kanina, tatlo ang mga dahilan ng problema ng Pilipinas. Pre-industrial na kapitalismo at problema ng agraryo. Pangalawa yung imperialismong China at datis. Matagal na tayong kinontrol ng US mula noong 1898, ngayon naman China. Yan ang pangalawa nating problema. Pangatlong problema natin, corruption. Sa susunod na talakayan, ididiscuss ko yung number 2 and 3. Ang dinidiscuss ko muna ngayon, itong pre-industrial na kapitalismo ngayon. So yan po, ano, nakikita nyo. Ngayon, mayroon pa tayong uh, uh, isa pang problema. Itong problemang agraryo. Ano? Itong problemang agraryo. Sige po, talakayin ko ito. Problemang agraryo. Anong ibig sabihin ng problemang agraryo? Agrarian problem. Pag sinabi nating agrarian, lupa. So problema sa lupa. Bakit? Ano bang problema natin sa lupa? Ay paano ba natin magiging problema ang lupa na mayaman ang Pilipinas sa lupa? Kung ang ibang mga bansa tulad ng Middle East, problema nila ang lupa kasi disyerto sila. Kung doon, doon sa mga bansang malamig, hindi sila makapagtanim kasi malamig. Sa Pilipinas hindi problema yan. Ang ating klima ay tropical. Makakapagtanim ka. Ang lupa natin ay mataba. Mayaman sa lupa ang Pilipinas. Ang lupang ang Pilipinas ay uh, agricultural na bansa. Kung sa Israel at sa Middle East para makapagtanim ng gulay, nagahydrophonics, ibig sabihin na nakabitin, tapos tub sa tubig sa tubig yung ano, na, ano, parang, parang yung parang yung parang yung tawag diyan. Uh, tangkong, <laughs> parang water lily na sumisip-sip ng tubig, hindi sa lupa, nakaano yung ugat ng mga halaman, hydroponics, sa Pilipinas, hindi problema yan. Kasi ang lupa natin ay mataba. <laughs> sa katunayan, yung mga buto ng santol, buto ng pili, pag nahulog yan sa lupa, tutubo at tutubo. Mayaman ang lupa ng Pilipinas. Mayaman tayo sa lupaing agrikultural. Ang problema natin, yung lupa sa Pilipinas, marami nakatiwangwang. Bakit maraming nakatiwangwang? Kasi maraming nagmamayari ng lupa, wala namang interes sa lupa. O, yun ang problema natin. Di ba? <laughs> ah, yun ang problema natin. Mayaman ang Pilipinas sa lupa, pero napakaraming lupa ang walang tanim. Idle. Idle lands. Bakit idle lands? Walang mga tanim na katiwang-wang. Bakit? Kasi maraming mga may-ari ng lupa, wala namang interes sa lupa. <laughs> ba? Diba? Ang gusto lang nila, nakatitulo sa kanila yung lupa, nakapangalan sa kanila. ba? Diba? <laughs> oh, marami dyan, mga politiko, mga gobernador, mga mayor, mga congressmen, ang dami nilang titulo ng lupa na hawak. Pero kung ikaw bay gobernador, kung ikaw bay congressman, magkaka-interest ka pa ba sa lupa? Hindi na. Doon pa lang sa corruption sa gobyerno, sobra-sobra nang makukuha mo, 'di ba? <laughs> 'Di ba? 'Yan yung totoo sa Pilipinas. Yung congressman nga namin dito, yung isang congressman, ha? Libu-libong ektarya yung pag-aaring lupa. Ngayon, yung lupa bang pag-aari ng congressman na 'yon dito sa amin? May mga tanim? Wala. Bakit walang tanim? Una, Ayaw niya rin lagyan ng mga tenants. Ayaw niyang lagyan ng tenants. Bakit? Pag nilagyan ng tenants, sabi niya, sakit pa ng ulo yan. So anong ginawa niya? Wala lang. Basta may titulo sa kanya yung lupa. O yun. O yan yung isang dahilan. Yan yung sinasabi nating problema sa lupa. Ha? Ah? Maraming, napakaraming mga lupa ang pag-aari ng mga mayayaman at itong mga mayayaman na may-ari ng lupa, wala namang interes sa lupa. In fact, hindi sila interesado sa farming. Basta sa kanila ang interes nila mayroong titulo yung lupa at sa kanila nakapangalan. Samantalang yung mga Pilipino na gustong magbungkal ng lupa, walang lupa o kulang ng lupa. Matagal nang dinalulutas ang problemang ito, ang tawag po niyan feudalismo. Natata naano tayo kapag binabanggit ang feudalismo pero pag pinag-aralan mo yung history ng Europe, ang economic system ng medieval ages sa Europe ay feudalism. Yang, yang lumang sistema na ang mga lupa ay pag-aari ng mayayaman samantalang yung mga magsasaka na wala ay walang lupa. Matagal na 'yan sa mundo. Kahit sa Europa nung panahon ng Medieval Ages ganyan na. Yan yung tinatawag na feudal system. Sa Pilipinas hanggang ngayon yan pa rin. Ano bang ba ibig sabihin ng feudalismo? Feudalismo ang tawag sa sistema kung saan ang mga magsasakang nagtatrabaho sa lupa ay wala o kulang ng lupa habang ang mga mayayamang wala namang interes paunla rin ng lupa, ay silang nagmamayari ng mga lupain ng bansa. Yan ang feudalismo. Nakita nyo po? Ang tao, ito ang sistema na yung mga magsasakang nagtatrabaho sa lupa, nakikita nyo yung nasa kaliwa, nagbubungkal ng lupa, nag-aararo. Yung mga, mga magsasaka na nagtatrabaho sa lupa, hindi kanila yung lupa. O kung mayroon man silang lupa, napakaliit, hindi nga isang ektarya kulang na kulang. Pero yung mga mayayaman, wala namang interes pa unla rin ang lupa. Sila nga yung nagmamayari ng malalawak na lupain. Ang isang halimbawa na lang yan, tingnan nyo yung Hacienda Luisita ng mga kuwangko. Mahigit 6,000, ano yan? 6,453 hectares yan. Imaginin nyo ang 6,453 hectares. Ang isang ektarya ay 10,000 square meters. O, tayo nga, ang pag-aari nating lupa, 300 square meters. Itong natatayuan ang bahay ko, 300 square meters. Ay, imagine nyo yung Hacienda Luisita, 6,000 hectares. Eh, kung 6,000 hectares yan, ang isang hektar yan nga, 10,000 square meters. Halos tatlong bayan ang sakop ng Hacienda Luisita dyan sa Tarlac. ba? Diba? Ngayon, sino lang ba ang nagmamayari ng Hacienda Luisita? Isang angkan lang yan, Kuwangko. ba? Diba? Kuwangko. Yung pamilya nila Cory at nila Pinoy, ba? Diba? Yan yun. Oh, kaya yung mga tumatawag sa aking dilawan dito, sige nga, tawagin nyo akong dilawan. O ba diba dinidiscuss ko dito kahit yung Hacienda Luisita na mga ko? Totoo naman, ang sabi si Chris, hindi naman na, i-winave na ni Chris yung ano niya interes sa lupa. gandi din yata si Pinoy. Pero hindi naman sila, si Chris ang pinapatungkulan natin dito o si Pinoy. Ang pinapatungkulan natin dito, yung angka ng kuwang ko, na naging presidente nga si Cory, mayroon na ngang CARP, pero yung kanilang hacienda na size na 6000 hectares hindi man lang naibigay sa mga magsasaka. Bakit hindi naibigay sa mga magsasaka? Kasi ang inadapt nila yung ano stock option scheme. Stock option scheme. 'Yun yung ginawa nila. Sa halip na ibigay sa mga magsasakang lupa, ang inadapt nila stock options. 'Di ba? Ayun 'yun, 'yan yung nangyari. Ngayon, gaano ba kalaki ang Hacienda Luisita? Ang Manila, yung city of Manila ay 3,955. Ang Makati City, ilan ba yung Makati City? Yung nasa baba, ano, Makati City. Ay yung Manila, 3,955. Ay kung yung Hacienda Luisita, 6,453. Ibig sabihin, mas malaki pa ang Hacienda Luisita kaysa sa city of Manila. Imaginin nyo po yan. Ganyan yung pinag-uusapan natin dito. Ha? Ngayon yan. Ngayon, paano pinahihirapan ng problemang ito sa feudalismo o yung problema sa lupa ang masang magsasakang Pilipino? Siyempre, ang una dyan, kinakamkam ang lupa ng, ng mga magsasaka. At kung hindi mang kinakamkam, kaisa na nga ang, kanila na nga yung lupa, kinukonvert pa yung sinasabi nating land use conversions wala o kulang na nga ng lupa ang mga magsasaka na pipilitan pang napipilit sa pang kinakamkam ang kanilang mga lupain. Napipersa din silang ibenta ang mga lupa dahil sa laganap na land use conversion. <laughs> yan yung totoo. Tingnan niyo yung nasa kanan. Sino ba yan? This is India Bilyar. Ano ba yung negosyo ng mga bilyar? Real estate development, di ba? Real estate development. Yung Bria, yung Camilla o oh, kanila yan o oh, Paano ba yan nagagawa ng mga bilyar? ah Si Manny Villar, siya ngayon nagpapatakbo. Siya nagpapatakbo ng kanilang real estate business. Yung Camilla, kanila yan. Palmera, Bria, kanila yan. O, oh, si Manny Villar yon, Nag-retire na muna sa politika si Manny Villar, nandun. Ngayon, si Mark Villar naman, sekretary ng DPWH. So, anong, anong papel noon? Ay di syempre, yung mga, ang ginagawa nito nila Villar, bumibili ng mga lupa bumibili ng mga lupa ng mga ano ng mga magsasaka. Bibili nila yung mga lupa ng magsasaka. Pag nabili na nila yung lupa ng mga magsasaka, mura lang ang bili nila ng mga bilyar. Papadaanan doon ng kalsada. O siyempre, sinong nakakaalam ng kalsada at sinong nagpaplano kung saan papadaanan ng kalsada? Siyempre, DPWH. Sinong sekretary ng DPWH? Si Mark Bilyar. O di ba? <laughs> di ba? Ang tindi. Ang tindi ng nang nangyayari sa atin, mga kabunyog. Ha? <laughs> Ha? Yan yung nangyari. Ha? So, anong nangyayari? Maraming mga lupa, binibili nila bilyar. Mas gusto. Sin, ano, at anong hawak ni sin Bilyar na komite? Alam nyo kung anong hawak na komite niya sa Senado? Senate Committee in Agriculture and Natural Resources. <laughs> di ba? So, kung ikaw yung Senate Committee in Agriculture, kapag may i -co na mga lupa ang mga bilyar, ang daling aprubahan. Kasi, ha, kasi bilang Senate Committee, Chairman, nang Senate Committee on Agriculture, yung budget ng DA, dumadaan kay Bilyar yan. Siya ang halos nag-asikaso niyan. O di imagine nyo yan, kapag may mga lupa na nahihirapan sila Bilyar na ipakonvert, isang tawag lang yan sa Department of Agriculture. <laughs> di ba? Ganyan. Ganyan mga kabunyog ang sistema sa Pilipinas. <laughs> ha? Kaya nakita nyo yan, nagdi-discussion sila nitong ano, magsasaka, leader ng mga magsasaka. Oh, sabi ni Bilyar diyan, bakit ba kasi ako na lang lagi ang kami na lang laging binabanggit mo? Ay kasi sila yung pinakamaraming mga lupa na nabili, binili nila sa mga magsasaka. Mas gusto nga ni Bilyar, walang patubig ang mga lupa eh. Kasi pag wala ng tubig, wala ng patubig ang mga lupa, di ba? Bibilihin na nila yon. O, oh, ganyan yan. Ha? Yan yung totoong nangyayari. Tayo naman. Di ba? Tapos, pag ikaw magsasaka, kam nila bilyar yung lupa mo, binili sa murang halaga, saan ka na pupunta? Pupunta ka na sa bundok o tulad nito ni Ma, nito ni tatay, ito, itong may how, ano, may may sombrero. Anong gagawin niya ngayon? Kasi yung lupa niya doon sa kapatagan, binili na nila bilyar. Ano? Nung nabili na nila bilyar kasi persado siyang ipagbili, ha? Ah, persado siyang ipagbili. Ah, ngayon, nung pinagbili na yan, saan siya pupunta? Pupunta na siya sa bundok. Magbubukas na naman siya doon. Kaya nangyayari yung tinatawag nating kaingin, di ba? Yung tinatawag nating kaingin. O, nakikita nyo yan, yung mga puno yan, ng mga kayang itumba, nang gamit lang ang palakol, tinutumba niya. Pagkatumba niya, sinusunog niya yan. Pagpanahon ng tag-init, ang tawag dun kaingin. Pag nasunog niya na yung mga puno, tataniman niya na ngayon, ganyan na yan. O, ano na, nabuksan niya na. Sinong naghihirap niyan na maalis yung mga puno, para mataniman niya. Ngayon, yan yung kinukundin na natin. Yun yung sinasabi natin, ang pagkakaingin ay nakakasira sa ating uh, environment. Pero ang tanong, bakit si Tio, bakit itong si Taihuan, bakit napupunta siya doon sa bundok, pinuputol niya yung mga puno na kaya niyang putulin para sunugin, para makapagtanim siya. Kasi yung lupa ay pag-aari ng mga mayayaman. Kung bibigyan ba siya ng lupa at kung hindi ito i-convert ni Lasin Villar, hindi naman siya hindi naman siya pupunta diyan sa bundok. Bakit pa siya diyan pupunta sa bundok kung mayroon din namang lupa na ibibigay sa kanya sa kapatagan, di ba? O, ibig sabihin, kaya siya pumupunta sa bundok para mag uh, ng lupa na mapagtataniman niya. Ngayon, kung gusto nating matigil ang pagkakaingin na ang mga mag, ang mga tulad ni nito, ay hindi na pumupunta sa bundok para magtumba ng puno at magtanim doon, bigyan natin siya ng lupa sa, sa kapatagan. Yung mga lupang nakatiwangwang na pag-aari ng mga politiko, ng mga mayayaman na hindi naman nagtatanim sa lupa, ibigay natin sa kanila. Ang problema dito, kapag nabuksan na yan na ito, nito, ng magsasaka na yan, kapag nalinis niya na yung lupa na yan, malalaman niya, mayroon ng may-ari pala. Kasi hindi naman siya marunong magpatitulo ng lupa eh. So, sinong magpapatitulo niyan? Yan yung mayayaman. Yan yung sinasabi nating pangangamkam. So, yan po ano? Yan ang isang problema. Pangangamkam at land use conversion. So nakikita nyo, ano discuss ko ito para maunawaan ng ating mga kababayan. Ano? So yan ang problema. Kinakamkam ang lupa at ikinoconvert. Land use conversion. Di sila ng lupa. Kung mayroon man silang maliit na lupa, lalong nawawala. So saan sila pumupunta? Dahil wala na silang lupa, pupunta sila sa Manila. Makikipagsapalaran. Kaya nagsisiksikan ang mga tao sa Manila. Bakit nagsisiksi ka ng mga tao? Kasi sa kanayunan, wala nang trabaho. Wala na silang lupa eh. Binili na ni Bilyar. Linandius conversion na. <laughs> Di ba? Yan yung nangyayari. <laughs> ah? Kaya matindi po ano? Matindi ang nangyayari. Pangalawang problema. Ang upa o partihan sa lupa. Ito. Nakikita nyo itong nasa kaliwa. Palayan yan. Yung nasa kanan naman, kuprasan. Ano? Nyugan. Itong mga magsasakang ito, hindi kanila yung lupa, ang tawag sa kanila tenant. Ito rin, tenant din ito, pero sa nyugan. Kung ako ang may-ari ng kupra ng nyugan na yan, halimbawa sa pagkupras ng magbubukid na yan, ng magnunyug na yan, nakakuha siya ng 100,000 pesos sa pagkupras. Ngayon, ang hatian namin ay 50-50. 50%, -50. 50 sa akin, 50% sa kanya. Ibig sabihin, 100,000 sa kanya yung 50,000, sa akin yung 50,000. Pero sa kanya lahat ang trabaho. Ngayon, dahil malaki-laki ang new ganayan na yan, magbabayad siya ng katulong. Sinong magbabayad sa katulong ng pagkupra siya? Ibig sabihin, yung 50,000 niyang nakuha, magbabayad pa siya ng mga mag maghahakot, aakyat yan, kasi hindi naman niya kaya. Hindi naman niya kaya yan. Pero ako, malinis yung marireceive ko, 50,000 na. Kasi ako yung may-ari ng lupa. O ba diba? Wala akong kapagod-pagod. Pero may 50,000 ako kasi 50% sa akin, 50% sa kanya. Yan yung problema. Hangga't ang magsasaka at ang magbubukid, magyunyog, hindi kanila yung lupa. Lagi silang may kaparte. 'Di ba? 'Di ba? Yan yung problema. Ano, ito naman sa ganun din diyan sa palay. O oh. Sino bang naggastos sa pagpatanim ng palay na 'yan? Siya. Tenant ko siya eh. Ako'ng may-ari ng lupa, sa kanya yung gastos diyan. Pero pagpartihan 60% sa kanya, 40% sa akin. So kung umani ng 100,000 pesos na halaga, sa kanya yung 60,000, sa akin yung 40,000. Pero yung gastos naman, mula dun sa pagtanim, pag-araro, pag-suyod, pag, pag, pag pati yung pag, ano yan, pag, uh, uh, yung mga abono, pesticides na ginamit yan, inutang niya yan sa kumprada, siyang magbabayad nun. Sa akin, may na yung 40,000, 40%. Yan yung isang problema. Paano uunlad ang buhay ng magsasaka kung hindi kanya yung lupa? Kung bawat pagtrabaho niya, gastos, at sa bawat pag-ani niya, may kaparte siya. Yung, mala, yung, yung halimbawa ako yung may-ari niyan, hindi naman ako nagtatrabaho, hindi naman ako nagagastos, pero pag nag-ani na niya ng kupras, ng palay, bibigyan ako ng parte. Ang tawag po doon tenant. Yan yung isang problema ng Pilipinas. Hanggat ganyan ang kalagayan ng mga magsasaka, hindi naman uunlad ang buhay niya. Oh, pangatlo, pagkabaon sa utang. Siyempre, nung panahon na nagpatanim ka ng palay, nagpatraktor ka, nagpa nagbayad ka ng mga tao, o, yung panahon na bumil, kumuha ka ng abono pesticide, kumuha ka sa kumprada, inutang mo yon. Ganon din itong nagkukupras. Nung panahon na nagkukupras pa lang sila, nagbayad siya ng mga tao, wala siyang pambayad, nagutang siya sa kumprada ng nyog. Ngayon, pagpisar niya, pag-deliver niya ng nyog at palay, Murang-mura na yung presyo ng nyug at ng palay. Ang dami niyang nautang. O, di mababaon siya sa utang. Kaya baon sa utang ang masang magsasaka sa may-ari ng lupa at sa mga kumprada o negosyanteng nagpapautang sa kanila. Ganyan ang nangyayari. Tapos, mababa pa, pa, ang, mababa pa ang sweldo. Alam niyo po ba na ang sweldo ng mga trabahador o ng mga manggagawa, iba ang sweldo ng manggagawa sa kanayunan o sa mga baryo sa kamanggagawa sa syudad o bayan. Dito halimbawa sa Bicol, 330 ang sweldo sa siyudad. Pero pagka sa baryo, yung mga nagtatrabaho sa sakahan, sa nyugan, 250. o oh, ganyan ang presyuhan. Pero ano bang binibili ng mga nasa baryo? Pareho rin, sardinas, asukal, kape. ba? Ganon din ang binibili sa bayan o sa siyudad. Pero magkaiba ang sweldo. Pero yung presyo ng sardinas, ng kape, ng asukal, pareho lang nung mantika. O ba diba? Kaya kawawa yung mga nasa baryo eh. <laughs> kawawa yung mga nasa baryo. Pag nasa baryo ka, mababa ang sweldo mo. Agricultural worker ka eh. Sa minimum wage ng dole, mas mababa yung agricultural worker kaysa sa urban worker. Ngayon, <laughs> 'di ba? Ngayon, nakikita nyo, kung ikaw ay manggagawa sa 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 ayan no, nakikita nyo sa kanan, manggagawa 'yan sa tu, sa ano 'yan, sagingan o naghahakot siya ng saging, magkano bayad sa kanya? 250. Sa Negros, maraming sakada doon, nagkakaranga ng tubo, magkano bayad sa kanila? 250. Oh, pero yung mga manggagawa sa siyudad, ano, ang sweldo 350, mas mataas. Pero yung asukal na binibili, yung kaping binibili, yung sardinas na binibili, yung mga pangkonsumo, pareho lang. Di ba? Kaya kawawa ang mga nasa baryo. Di ba? Ganun, ganun ang nangyayari sa atin. O, oh, ano pang problema ng mga magsasaka? Mga pandarahas. Maraming mga magsasaka, kapag nagbubusi sila ng kanilang reklamo, inaano sinal, niredtag, minamasaker, kaya nga maraming mga pagmamasakir sa mga magsasakay. May Minjula masakir noong 1987, may Hacienda Luisita masakir noong 2004, hanggang ngayon kay Duterte maraming mga magsasaka ang pinapatay. Rene Red Tag, tapos pinapatay na. Di ba? Ganyan ang ano. Ganyan ang nangyayari sa Pilipinas. Anong dagdag pa? Pinapahirapan pa ang mga magsasaka ng mga batas at programa ng gobyerno. Alam nyo nung panahon ni Marcos? yung masagana 99 at saka kukulibi yan mayroon pang fertilizers scam panahon ni GMA at ngayon naman sa panahon ni Duterte rice tariffication law o di ba yang mga programa na yan yang ang nagpapahirap sa mga magsasaka panahon ni Marcos ano ba yung masagana 99 O, ang sabi ng masagana 99 ito na yung pinagmamalaki ng mga Marcos eh ha pag masagana 99 magsasaka ka dapat gumamit ka nung yung ano yung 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 similya yung binhi na dinevelop ng IRI yung International Rice Research Institute ano ba yung dinevelop ng IRI yung mga IR65 IR72 dinevelop yan ng IRI doon sa International Rice Research Institute yung binhi yung mga yung mga IR uh, tawag may mga pangalan yung mga binhi eh gagamitin dapat yan ng magsasaka sa ilalim ng Masagana 99 para daw lumaki yung ani. Yan yung ano, yan yung programa ni Marcos. Ngayon, kailangan gagamit ka ng binhi na yon na dinevelop ng IRI. Pagkatapos, dapat gagamit ka ng mga pesticides at saka fertilizers na gawa ng ano. Ano bang mga sikat noon panahon ni Marcos na mga produkto ng fertilizer? Phillfos, yung Philippine phosphate, yung Atlas fertilizer, di ba? Yan yung mga ano, ano pang mga pesticides noon, tayo dan. Yan yung mga panahon ni Marcos. Ngayon, sinong gumawa? Kaninong kumpanya ang gumawa ng Atlas ng mga fertilizer na yan at saka pesticides? Kay Marcos din naman eh. Pag-aari ni Marcos. O kaya imagine niyo yan. Ha? ni-require, inubliga ang mga magsasaka na ang gamitin na binhi yung dinevelop ng IRI, yung IR-55, IR-65, mga ganun. Tapos, kailangan, papautangin ka ng gobyerno. Pero, kailangan mag-member ka muna sa samahang nayon. Ngayon, pag-member mo sa samahang nayon, uutang ka. Bibili ka ngayon ng mga pesticides, mga pesticidio, at saka mga uh, fertilizer sa Atlas Fertilizer at sa Philippine Phosphate. Pag-aari yan ng gobyerno, pag-aari ni Marcos. So parang ang ginawa sa magsasaka, uh, totoo, lumaki yung ani nila dahil yung banhi, binhi na ginamit nila, yung mga iri, iri na na yun, IR. Pero yung utang naman nila, lumaki rin. Kasi hindi, ila, hindi, hindi sila pwedeng gumamit ng binhi na yon na hindi gagamit ng pesticides at fertilizer kasi dinevelop yung binhi na maging dependent sa fertilizer at pesticides o di ba Di ba? Ganun ang nangyari dyan sa Masagana 99 na, na yan. Kaya walang kasaganahan na nangyari dyan. Ang sagana dyan na punta kay Marcos kasi sila yung may-ari ng mga kumpanyang gumagawa ng pesticides at fertilizer. O di ba? <laughs> di ba? Yan yung, yan yung totoong nangyari. Kaya yung mga pinagmamalaki ng mga Marcos na maganda raw ang Pilipinas nung panahon ni Marcos. Ang mga magsasaka daw ay magandang pagbuhay. Wala, hindi totoo yan. O ito na yung dinidiscuss ko ngayon ah Ganyan po. Ganyan, yan, yan yung nangyari. Ano naman itong Coco lebi Ang Coco lebi naman, bawat nagkukupras, ano? O, oh, bawat nagkukupras, di ba may nakita tayo dito nagkukupras? O, oh, itong nagkukupras sa kanan, Kapag nagpis, nagbilin, nagbenta na siya ng kanyang, ng kanyang kupras sa kumprada, kakaltasan siya, kakaltasan siya, bawat kilo. Ang tawag doon, koko lebi hindi buwis yon patago niya yon kasi parang ano ito yung mga resibo oh, nakikita nyo yan yung mga resibo na yung mga magnyunyog ay nagbigay ng ano nagbigay ng lebi ah? ngayon ang pangako sa kanila yun daw inihulog nila doon bawat bawat kilo ng uh, kopras na kinakaltasan ng lebi yung natitipon daw na pera ay i-invest sa mga negosyo pag kumita daw ng malaki yon papautangin ang mga magbubukid, magnyunyog, at yung mga anak nila ay gagawing scholar ng CocoFed, yung Coconut Federation. Yan yung tinatawag na Coco Levy. Alam niyo kung ilan ang natipon dyan mula sa Coco Levy na yan? Mula 1976 yat 1972 yata yan, hanggang 1986, 9 billion pesos. Anong ginawa sa Coco Levy na yan na naipon mula sa mga magnyunyog? Kinuha ni Danding Kuwangko kasi siya yung binigyan ng kapangyarihan ni Marcos, si, si Danding Kuwangko. Ang ginawa ni Danding Kuwangko, yung pera ng mga magnyunyog, ibinili ng stocks sa San Miguel. Kaya, karamihan ng stocks ng San Miguel ngayon, pag-aari na ni Danding Kuwangko, anong ginamit niyang pera? Pera ng mga magnyunyog. O, di ba? Ganun katindi ang ginawa ni Marcos. Ha? Ah, ganyan yun. Kaya yan yung ano, yan yung po yung nangyari. Kaya yung mga pinagsasabi na nung panahon ni Marcos, maunlad daw ang mga, mga magsasaka, wala. Yung masagana 99, nabaon sa utang ang mga magsasaka dyan itong Coco Levy, yung collection sa mula sa mga kontribusyon ng mga magnyunyog na umabot ng 9 billion mula 1970 hanggang 86, ang ginawa ni Danding Kuwangko ininvest sa San Miguel. Lumaki ang kita. Ah, lumaki. Pero kanino nakapangalan? Kay Danding Kuwangko. Kaninong ginamit na pera sa mga magnyunyog? At nang lumaki ng lumaki yung kita, ano, lumaki ng lumaki yung kita, itinayo ng bangko. Yan ay yung United Coconut Planters Bank. Diba? Yan ay yung UCPB. At ang, ang ginawa pa ni Danding, binili ng mga oil mills, yung Lucina Oil Mills, Ligaspi Oil Mills. Kaya marami, itong si Danding, ginamit yung Kukulebi para magpakayaman siya. Diba? Sino na ngayon ang may ng San Miguel? Si Danding at saka si Ramon Ang. Pero saan galing yung mga pera nila? Galing sa mga magnyunyog, yung Kukulebi na yan. Kaya nga, diba? Kaya anong nakikita nyo yan? Coco fans, ibalik sa amin. O, ganyan ang nangyari. Panahon ni JMA. May 90 million na budget sa fertilizer sa mga mag magsasaka. Saan napunta yung fertilizer na yon? Si Jok Jok Bulante, naalala nyo, ibinigay sa mga congressman para butuhan, para suportahan si GMA noong eleksyon ng 2004. Anong tawag doon? Fertilizer scam. Sinong promotor noon? Si Gloria Arroyo. Sinong ginamit niyang kasangkapan? Si Jok Jok Bulante ng DA. Huwag niyong sabihin fake news to. Totoo to. <laughs> Bakit? Sino bang mga kongresman ang binigyan? Imagine nyo, fertilizer ang binigyan yung kongresman ng Makati, kongresman ng Tagig, o di ba? <laughs> Yan yun. Kaya yun yung ano to, alam nyo kung pag-uusapan lang natin, ako, ilang araw na kasi, ilang linggo na, ilang buwan na tayo na nag-uusap mga development sa politika. Lakson, Isko, pag-usapan naman natin yung totoong problema ng bayan dahil maraming nagtatanong sa akin. Alam nyo malalim ang problema ng Pilipinas. Mal matindi to. Hindi tayo uunlad talaga kung hindi natin aayusin. ba? Diba? Oh. oh, ito pa. Pagka may kalamidad, o oh, yan, siyempre, Syem hindi mo naman masisisi yung sinong sisisihin mo sa kalamidad. Alangan naman, yung mga tagtuyo tulad yan, o oh, laninya, yung mga bagyo, hindi natin ano yan eh, act of God yan eh. Pero anong nangyayari? Pag may mga kalamidad at may mga budget, sa halip na ibigay sa mga magsasaka, binubulsa sa pan ang mga politiko. <laughs> di diba? Kaya matindi. Matindi. Ginagamit pa ng mga politiko. Ano? Ginagamit pa ng mga politiko yung pera na para na sa kalamidad. Ano? Kaya parang parang pandemya, di ba? Itong pandemya, itong COVID, ginamit ni Duterte para makakurap. ganyan din. Pag, mayroong mga bagyo, tuwang-tuwang politiko. Kasi kapag may bagyo, may dideclare na yung lang state of calamity. Pag may state of calamity, yung mga pondo ng Kapitolyo, yung mga pondo nila, na maaari nilang i-disburse. May ari lang gastusin nang wala ng mga bidding-bidding. Bidding, emergency. O, oh, kaya ganyan. So sa halip na ibigay sa mga magsasaka, tulong sa mga magsasakang sinalanta ng bagyo, sinalanta ng tagtuyot, ng laninya, wala, binubulsa ng mga politiko. Yan po ang nangyayari. <laughs> ha? <laughs> yan, yan yung nangyayari sa atin ngayon. 'Di ba nakita natin problema ng mga magsasaka? Ngayon, ano ba ang kaugnayan ng problema ng mga magsasaka sa problema ng Pilipinas? Bakit hindi umuunlad? Akala natin yung mga mga diniskas ko kanina, problema lang naman 'yun ng magsasaka, wala naman yung kaugnayan sa problema ng Pilipinas. Mayroon. Ano ba ang kaugnayan ng feudalismo, yung mga tinalakay ko kanina tungkol sa magsasaka, paano ito nakakaapikto sa kabuuang problema ng Pilipinas? Ito yung una. Dahil 75% ng populasyon ay mga magsasaka, na sobrang hirap ang kalagayan, sa kabuuan, hirap din ang napakalaking mayorya ng mamamayan. Paano mo mapapaunlad ang Pilipinas? Kung 75% ng Pilipinos ay mga magsasaka, na hirap ang buhay. Natural, 75% ng populasyon ay magsasaka, hirap ang buhay nila it follows na 75% ng populasyon kaagad-agad hirap din kaya ang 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 poverty level ng bansa hindi 'yan masosolusyunan hangga't ang karamihan ng mga Pilipino ay mga magsasakang baon sa utang walang lupa 'yan 'yung totoo diyan nasaan ba ang pinakamaraming mahihirap nasa kanayunan 75% sila ng Pilipinas ng Pilipino ngayon kung kung karamihan sa mga magsasaka sa Pilipino ay magsasaka at karamihan sa kanila ay walang lupa, hiraps ang kalagayan, natural, kapag tiningnan mo na yung buong picture ng Pilipinas, marami talaga ang hirap ang buhay. So yan po ang katotohanan dyan. Pangalawa, napipersang makipagsapalaran sa mga kalunsuran ang mga taga-kanayunan upang maghanap ng hanap buhay. Nagsisiksikan ang mga tao sa mga syudad at bayan, kaya't problema ang traffic, panirahan, kriminalidad at iba pa, o di ba? So, dahil maraming mga kababayan natin sa mga baryo, ang hirap ang pagbuhay, naghahanap sila ngayon nakikipagsapalaran sa siyudad. Pumupunta sa siyudad. Yung mga lupa na persahang binili ng mga real estate developers tulad nila Bilyar, o dinawala na ng lupa yung mga magsasaka doon, sana sila pumupunta sa siyudad. Kaya nagsisiksikan sila diyan sa mga squatter, ano? Diyan sa North Triangle, nagsisiksikan sila sa Simbo, sa Rimbo, sa Tondo, kung saan-saan puno na ng squatter ang Manila. O di ba? Bakit? Kasi nga, yung mga magsasaka sa kanayunan, kinakamkam yung lupa nila. <laughs> di ba? Saan sila pupunta? O di sa siyudad? O anong problema ngayon sa siyudad? Maraming squatter, maraming tao, maraming traffic. Ngayon, kung wala na mga mapagkakitaan, napipilitan ng ano, napipilitan na sa ano, sa mga ano, krimen, yung mga hold up is not chair, di ba? O, oh, yan yun. <laughs> di ba? Yan yung nangyayari. Ngayon, pabor sa mga mayayamang negosyante, dayuhan man at lokal, ang pagkakaroon ng napakaraming hirap na mamamayan sa kanayunan dahil pinagkakunan nila ito ng mga murang lakas paggawa. Kumbaga, sa akala nyo, uh, ang mga negosyante, na ano sila, ayaw nila na maraming mga Pilipino ang nahihir, ang mga nahihirap sa kanayunan, sa mga baryo. Mas gusto nila 'yan. Kasi pag nagpatayo ng mall, ano, saan sila kukuha ng mga bagger, merchandiser, mga cash, mga ano, sales lady? Saan sila kukuha niyan? Doon sa anak ng mga magsasaka na walang trabaho. O dahil walang trabaho, kahit mura lang yung sweldo payag na 'yan, o di ba? Mas gusto 'yan ng SM mas gusto yan ng Ayala. Kaya yung mga SM malls dito sa mga probinsya, yung mga Ayala malls dito sa probinsya, yung mga Vista malls dito sa probinsya, gusto nila na maraming tao sa mga baryo ang walang trabaho para pag nagkuha sila ng mga trabahador, kaya nilang presyohan ng mababa. ba? Diba? yan yung ano eh. yan yung problema natin. Ha? O, oh, yan yon. Ngayon, ang isa pang problema, dahil maraming magsasaka na wala namang lupa at dahil ang mga magsasaka ay hirap ang buhay, sino naman ang bibili sa mga ano, negosyo? Matumal ang lokal na pamilihan o domestic market. Actually, nakikita nyo yung mga ginagawang mga subdivision. Sinong bumibili? Yung mga pamilya, mga Pilipinong may pamilya sa abroad. Yung mga magsasaka, paano naman makakabili ng mga kahit low-cost housing, hindi yan mabibili ng magsasaka? Di ba? Hirap nga ang buhay nila. Pagkain nga sa tatlong beses sa isang araw, wala sila eh pambili pa kaya ng mga ano. Ngayon, bak yung mga hardware, bakit mabintang ang hardware? Kasi may mga Pilipino nagpapagawa ng bahay. Sino nagpapagawa ng bahay? Yung may mga may kapatid sa abroad, may kamag-anak sa abroad, nagpapadala ng pera. O iparepair nyo yung bahay natin dyan. Yun yung bumubuhay sa Pilipinas, OFWs. Pero yung magsasaka, nahirap ang buhay, wala. Imaginin nyo kung ang mga magsasaka ay gumanda rin ang buhay. Imagine niyo kung gumanda rin ang buhay ng mga magsasaka. Pag gumanda ang buhay ng mga magsasaka, bibili na sila ng TV, bibili na sila ng electric pan, bibili na sila ng yero, magpapayo sila ng bahay, uunlad ang ekonomiya, di ba? Kaya matuma lang ating domestic market, yung lokal na pamilihan, kasi karamihan ng Pilipino magsasakang walang lupa, hirap ang buhay. Ngayon, kung yung mga magsasaka ay magpataas ang kanilang kabuhayan, gumanda ang buhay nila, yung mga Pilipino na yan ay bibili sa hardware bibili sa department store o uh, 'di ba? Gaganda ngayon ang ekonomiya, magiging tataas ang demand sa yero, tataas ang demand sa bakal, o 'di ba? Ganyan ang mangyayari. <laughs> sa ngayon hindi 'yung mga malls at sa mga department stores, ang demand niyan hindi galing sa local market ng mga magsasaka, galing sa mga Pilipinong may kamag-anak sa abroad, papadala ng pera. Ngayon, ito pa ang masamang dulot ng kahirapan ng mga magsasaka dahil hirap ang 75% ng populasyon sa bansa na karamihan ay mga magsasaka at mamamayan sa mga kanayunan, na sa silang ibenta ang kanilang boto tuwing halalan at tali at nakaasa sila sa mga politiko. Patuloy na nakakapaghari ang mga trapo na politiko sa bansa. Yan. Ito yung reality. Kaya tayong mga middle class sa sabihin natin, malakas si Lenny Robredo, malakas si Kiko. Totoo naman. Pero kung titingnan nyo yan sa social media, malakas yan. Pero tingnan nyo itong nasa picture, itong nasa kaliwa. Yan yung mga mag, mga nakatira sa kanayunan. Yan yung napakarami sa Pilipinas. Sino ba ang mas marami sa Pilipinas? Ito yung sinasabing class D and E. Itong nasa picture sa kaliwa. Ngayon, yung mga nasa picture sa kaliwa, wala yung Facebook, wala yung cellphone, walang YouTube, wala yan. Ganyan sila. Sila yung binabayaran ng mga politiko pag panahon ng eleksyon. Bakit sila nababayaran? Kasi hirap ang buhay nila. ba diba? Yan yung reality. Ha? Yan yung reality, mga kabunyog, mga kababayan. Kaya sa totoo na, bakit ang demokrasya sa Pilipinas ay napaka-atrasado? Hindi tulad sa Europe, hindi tulad sa Japan, hindi tulad sa US, Canada, hindi tulad sa South Korea, Taiwan. Ang demokrasya sa Pilipinas, hindi totoong demokrasya eh. Kasi ang mga nananalo sa eleksyon, yung mga may pera, bakit? Kasi marami sa mga Pilipino, 75% ng population, nasa mga baryo. Nahirap ang buhay, mga magsasaka. Hanggat hindi na iaangat ang kabuhayan ng mga Pilipinong ito, itong mga nasa class D and E na mga magsasaka, itong mga nasa baryo, hanggat hindi natin natataas yung kanilang kabuhayan, hindi sila maging middle class, hindi tayo makaka-enjoy ng totoong demokrasya. Totoo po yan. Ako hindi ko kinukundi na itong mga kapwa natin, itong Pilipino. Huwag natin silang tamangin, tawaging mangmang. Huwag -mang. natin tawagin silang bobo. Yan yung sinasabi ni B.P radikal na pagmamahal, sila ay biktima rin ng sistema. Sa katunayan, itong mga trapong itong nasa gitna, yang mga yan oh, yung mga magnanakaw na yan, gusto nila na itong mga kababayan natin sa kanayunan ay hirap ang buhay. Bakit gusto nila? Kasi habang hirap ang buhay ng mga yan, nakadepende sa kanila yan. Kapag nagkasakit ang pamilya niyan, kanino lalapit sa ambulansya? Pagkuha ng ambulansya, si kanino lalapit para sa gamot? Hospital, sa politiko. O yung politiko naman, lumapit ka na sa kanya, o oh, ikaw ah, baka naman sa eleksyon, hindi ka sa akin bumoto, ako ang nagpagamot sa'yo. Akala mo naman yung pinagamot niya, pera niya. Pera din naman yun ng bayan eh. ba? Diba? Yan yun. Yan yung nangyayari sa atin, mga kababayan, mga kabunyog. Yan yung reality. Ah, ngayon, sabi ni Maria Wilma Baltar, tama ka, Torni, nakakalungkot, sana nga magkaroon na ng pagbabago. Ano? Sana nga po. Ngayon, ang ano natin ngayon? Ha? Ah, ito yung mga presidente ng Pilipinas. Mura. Hindi ko na sinama yung mula kay Aguinaldo hanggang kay makapagal dito na lang tayo kay Marcos. Si Marcos, si Cory, si Ramos, si Erap, si GMA, si Pinoy, si Duterte. Wala. Walang nabago sa Pilipinas, ano? Wala. Nagpalit-palit lang tayo ng mga presidente pero hindi tayo umuunlad. Bakit? Bakit mga kabunyong? Bakit hindi tayo umunlad? Kasi ito nga wala tayong tunay na industriya. Ito, wala tayo nito. 'Di ba? Balikan natin yung tinalakay ko kanina. o sabi ni Flor Tinaya Abrantes, kahit sino pang maging leader ng ating bansa, mahirapan talaga maghanap ng solusyon. Totoo 'yan. Kahit si Bpilay ni mahihirapan. Mahirapan talaga. Kaya nga kailangan ni Bepilene ng mga katulong na magsasagawa ng mga batas na nauunawaan ang problema ng Pilipinas at kaya nga ang Bunyog tumatakbo sa party list eh para makaano ma itong mga ideyang ito madala sa Kongreso, di ba? Oh, 'yun. Yan 'yun, yan yung kailangan natin. Tutulungan natin si Bepilene Robredo kasi hang, kahit pa tayo magpalit ng presidente, ah, kapag ganito pa rin yung sistema, hindi hindi mababago ang Pilipinas. Gusto lang natin magpalit ng presidente, manalo si VP Leni Kasi nga, bastos ang presidente ngayon, mamamatay tao, sagad ang korupsyon, garapalan. Gusto naman natin magpalitan. Pero kahit kasi pumalit si VP Leni, kung itong sistemang ito, aayusin natin ito eh. Kailangan natin, kailangan natin ng mga makabayan sa kongreso. Hanggat hindi makabayan ang nakaupo sa Kongreso, hindi ganito yung pagkakaunawa ng problema, hindi masusolusyonan ang problema ng Pilipinas. Di ba? Naintindihan nyo, mga, mga kabunyog? Ito yung binibigay namin pag-aaral sa mga miyembro ng bunyog. Actually, unang bahagi pa lang to eh, kasi, di ba, tingnan nyo, tingnan nyo yung ating topics. Tatlong mga pangunahing dahilan ng problema ng Pilipinas. Pre-industrial na kapitalismo at problema ng agraryo. Yan yung diniskas natin ngayon. Ngayon hindi pa yan. May iba pang problema. Yung imperialismong China ngayon. At dati, mula noong 1898, ang US nandito na. Yan, ano na yan. Kinukontrol ng dayuhan ang mga negosyo natin. Ang yaman. At pangatlo, yung korupsyon. Sa susunod na talakayan, i ko yung number 2 and 3. Ano? Ngayon ang diniskas ko muna itong una, pre-industrial na kapitalismo at problemang agraryo. Ito yung unang dahilan bakit hindi umuunlad ang Pilipinas. Wala tayong tunay na industrialisasyon. Wala tayong industriya ng bakal, wala tayong pagawaan ng mga barko, kotse, wala, wala, maraming walang hanap buhay. Ano pa ang pangalawang problema natin? Yung, yung sinasabi nating problemang agraryo. Maraming mga magsasaka ang gustong magtrabaho sa lupa, paunla rin ang lupa, pero hindi kanila ang lupa. Naaapi ang mga magsasaka. Kailangan natin itong solusyonan. Pag hindi natin na solusyonan itong mga problemang ito, pre-industrial na kapitalismo at problemang agraryo. Yan ang unang. Ang title natin, pre-industrial na kapitalismo at problemang agraryo, agraryo, ang una sa mga pangunahing dahilan bakit di umuunlad ang Pilipinas. Ngayon, hindi ko muna sasagutin ngayon. Ano yung iba pang problema? Kasi ito yung unang dahilan eh. May dalawa pa eh. Sa susunod ko namang talakayan 'yan. At sa mga susunod ko rin talakayan, ano yung solusyon sa problema? Isisingit-singit ko ito eh. Uh, kasi, 'di ba, may nagtatalakay tayo ng mga update sa politika, nag-a-analyze ako, nagbibigay ng pag, ng analysis. Ngayon, siningit ko ito. Hindi muna ako nag-discuss ng mga disqualification case ni di Bongbong Marcos hindi na muna biniskas ko to kasi maraming nagtatanong Attorney Enzo ano bang paninindigan ng Bunyog? Ano naman bang programa mo kung ikaw ay mananalo sa party list? <laughs> 'Di ba? Oh, ano bang tingin mo Enzo? Anong problema ng Pilipinas? Oh, ito na diniskas ko na. Ha? <laughs> Kaya 'di ba? Oh, yan na yon. So, na-discuss na po natin ah uh, So yan po ano ah uh, mayroon na po tayong natalakay ngayon uh, medyo mahaba-haba itong talakayan natin pero at least nasagot ko yung tanong ng marami Attorney Enzo sa tingin mo ba ano ang problema ng Pilipinas So diniskas natin itong pre-industrial na kapitalismo ano uh, diniskas natin ngayon at problemang agraryo Una pa lang ito sa mga pangunahing dahilan bakit di umuunlad ang Pilipinas may dalawa pa ididiscuss ko sa mga darating na araw. Muli po, ito po si Attorney Enzo Recto, ang National Founder, National Chairperson ng Bunyog Pagkakaisa. Ang Bunyog Pagkakaisa po ay isang national political party na tumatakbo sa party list sa 2022 elections. Ako po ang first nominee. So muli po, magandang araw sa lahat. Salamat sa panunood ng aking talakayan uh, ngayong araw tungkol sa unang dahilan ng problema bakit hindi umuunlad ang Pilipinas. Magandang araw po at salamat.